Oo, kasi tin-troubleshoot ko na ang battery. May malit na akong battery. So, kailangan mag-troubleshoot ka pa mo. Latang possibilities. So, next, may mag-work yung battery. Since, mayari na naman yung primero. So, kung sabihin na Y motherboard. But, sabi ko, parang ikit ko lang na mag-moist siya kaya yung back cover. Sabi ko po, kaya pinisira. May klaw yung pinili. Sabi ko, black side ay kamakasan yung back cover. Hindi pala tinatala available. As in, per piece. Sabi na sali niya ka naman. Sabi ko, hindi ka pa. Mahilig ko kasi makumpuni eh. Talagang tegi ko. Yung washing machine, kaya yung robot vacuum, makakuro ng mega repair. So, itong roller brush na putang kaya yung pantagyan. Hindi kasi ako misusin. Tsaka second hand kaya selling yung tao Facebook Market. Slightly use $150. Ay, $150 na. Ay, alita niya. Let's see. Hanapin kayong kapatad na hanapin nga sawanan kaya uli ang gagawa ka rin ngayon ganaganan. Biro na kayong asawa kasi pinola round ko eh karing ating sira ating dryer akong ginawa sabi ko na paggawa na niya ka no silipin na ako mangutang kaya ako magkano $150 sabi ko subukan tapang pagigagawa ko kanta mo niya pa mo kanta mo niya mo paggawa ko gawa ke o na yung first pala sinerch kita kay
cross thread na rin screw.